Duwa na katuig. Tapos medyo hirap sa medication kaya wala may mga financial support. Siguro makalakaw ko na ng dila ng kutob kay medyo kaya man pero maglisod as in maglisod yun ko. Kaya man ako kung talagang minsan magsyakit na lang ako ang sobrang kasakit. Wala na makatindog, makalakaw. Medyo nag-loss ng hope na ako kay sa manig life na ako sa naman wala na yun. So kung naka ko yung wheelchair, same time, exercise na ako kung lawas ba. Kaysa gahigda lang ako for more than a year na ako nagahigda siya rin. Jun! Yes, hi! Kumusta? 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 Pareho ta, red o? Ah, red! Pareho ta, red? Barog! Pareho red o? Gira! Gira! Thank you so much ha. Tagaanin mo kong pag-asa ba? You po. Really, Sa Diyos, mag-bless ay mga Jun. Ano? Oh, okay na rin Jun? Ha? Oh, okay na? Bila ko ka, Oo. sampulan eh. Sige, sampul. Kaya niyo mo. Kaya, mo. barog! Yes, nana ko yung rason nga mag-smile sir. O, di ba? Kailan ka? Amping ka ha? Opo, Amping. Amping, sir. Nay, amping na, amping. Amping na ha? Amping. Abi sa ubang tao is a small thing pero sa kuha it's a very big small na bagay para makapadayon sa among kinabuhi sa akong kauban sa akong mama nga senior citizen pod. Ama ng brigada, Elmer Catulpos, ikaw sa amin ay biyaya. Kaya't mo kami na lahat ay makakaya. Salamat sa suporta, Kabrigada. Sa sarili magtiwala. Kabrigadahan Gensan! Puso, pagkakaisa at pag-asa. Kabrigadahan Gensan!